sabihin sa isang araw, 2 araw, 3 araw, 4, hindi pa sila nagkakaisa. But when they all in one accord, suddenly, there was a rushing of mighty wind. Sa kalimutan, ako ay nahulog, kami ako, sa inahan kaliwata, kami pa nagsumahon sa amin, kami noong tinunsinan ang nakatimon. Kasi sunod, kung ano rin bilang na daw kanal ko, kami patong sa kagusitak sa pagsa kanila. And then verse 4, kung sa diba, kami ako, kami nakakuligos. Sa aking excited. O sa kapag mga people, sa celebration sila ang inabuhi balik. So that is the first time. Because nobody knows about the Holy Ghost. Nobody knows that they speak in other tongues at the time. Hanggang makapagpapita na magsuruan. Usa ka ng Holy Ghost, usa ka ng promise, kagisaan sa iyo, excited ka kunawa ka na. Usa ka ng promise, kagisaan sa Diyos, are you excited? If you never experienced that, you must be excited for that. Shall we all stand? Common verse, Acts chapter 1, Acts chapter 2, reading from verse 1. Okay, and when the day of Pentecost was fully come, they were all in one accord in one place. Remember this word, one accord. Kasi kung hindi tayo magkaisa, walang Holy Ghost na mangyari. Everybody saying in our mind, if you want Holy Ghost, must be focused on Holy Ghost. Nothing else. Everybody say verse 2. And suddenly there came a sound from heaven as a rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting. Verse 3. And there appeared unto them cloven tongues like of fire, and it sat upon each of them. Verse 4. And they were all filled with the Holy Ghost, and they spake with other tongues as the Spirit gave them the utterance. Many people to say, like so on, they say that they experienced the Holy Ghost, but they were speaking other tongues. The evidence that you receive the Holy Ghost when you speak with the other tongues. Hallelujah! Nag-ampo tayo sa puno sa Diyos. Pastor Ruben Gabriel. Dalay ko ng gamhanan ng mga Diyos. Nagapasalamat kami bisan pa man sa imong mga pulong karon nga muna sa madunggan inikak ka. Dumitas Pastor Johnny sa pag-deliver sa mga mensahe karon. Tungod kay ikaw Diyos, hallelujah, adunay katuyuan karon sa among kinabuhi. Nga kaming tanan mapuno karon pinaagi sa imong gahom. Panalangini ang magdalo sa kanamo sabtan kami magpadayon sa pagpaminaw sa imong mga pulong. Dalay kun ka sa walay katapusan. Ikaw ang Diyos sa magagamit Pastor Johnny. Pinaagi sa imong mga pulong karon ng gawas yang baba. Kasayang ko nga imong mga pulong ginihugan na daan. Apan gamit ka pa siya ng Kristiyanon sa pag-deliver sa imong mga pulong inigdap na. Dalay kun ka sa walay katapusan mo sa isaling kadapong panimong kanan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. You will say it. Yun na yung katapat, hindi na sa Happy Pentecost Sunday. Amen. Hindi na pag-usap. Maayo na iniaka. Ganun yung sa'yo na alam. Praise the Lord. Today is Pentecost Sunday.
a day is celebrated as a time of renewal, deeper intimacy with God and revival from the Holy Spirit. Pentecost, tawag natin yung a day of joy and celebration that brings hope. No? Pentecost, a day of joy and celebration that brings hope. Kaniadto, ang ato Ginoo pagkamatay niya mga igsoon, doon kayo mga kanino. Hindi nilang buhula. Labi na yung tatlong pagkayag na sa atong labi ng Diyos. Diba? 40 days ka, o padalagi ka pagkamanaw sa atong Ginoo. Backslide sa nagkariyon. Masalamat ka kaya ang Diyos mga igsoon, di gusto mo backslide. So nagintag pamaagi ang Ginoo, mabalik sila. Niyanto ang Ginoo, ganit sa mga istorya ng Ginoo, di pa nila mapil, ang Ginoo nila ng istorya, may balatan na nila sa dalawa, Jesus Christ, kasi Jesus Christ na rin ang istorya. Amen. But after that, before His ascension, ningon siya sa iyahan ng Ginoo ng galit na mga ningon siya sa Matthew 28:19, 18, alam ko, kahata na nagagawin sa halip ko sa yuta. So this is the commission of Jesus Christ to His 11 disciples. Then, after that, so Peter takes commissions, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. And Lord, I am with you always, even unto the end of the world. After they were baptized, sa Ginoo, teaching them to observe all things which I commanded you. Kinsay tulungan sa pagtuman sa tanan butang isuko sa Ginoo. Katong human Ginoo sa Ginoo. Everybody say amen. Ibig sabihin, gusto nato mga igsoon mahitabo, there will be a revival of the conversion of the book of Acts. Kasi dito nagsokod yung conversion sa Bible after they receive the Holy Ghost. After they receive the Holy Ghost, pag kuman sa Ginoo sa life, siya ayaw sa mga lakawa. Luke chapter 24 verse 49 na nawa. Yung na Ginoo sa 47, muna ta sa 47. And this gospel should be preached in His name, beginning at Jerusalem. So, kaning Ebanghelyo, kinahanglan mawali ngadto sa tibuok kanasuran magsugod sa Jerusalem. Sa iyang pangalan. Okay, Luke chapter 24 verse 47. Sa iyang pangalan, ang paghinulsol o ang pagpasaylo sa mga sala, kinahanglan iwali sa iyang pangalan, magsugod asa, beginning at Jerusalem. So, klaro kayong instruction sa Ginoo that repentance and remission of sins should be preached in His name. Asa magsugod? In Jerusalem. But, wala. Verse 49. And behold, I sent the promise of the Father upon you, but tarry first in the city of Jerusalem until ye be endured power from on high. This is what we have now. Maunit karon na ni Ata. Lalo ni Ata, tungkol sa pagbuko sa kahon sa Diyos. We celebrate the power of God. Even ito siya, ayaw mong maglakaw sa mapilin sa mo sa Jerusalem, hangtod makusakan ka mo kahon ikan sa kaitasan. And after Jesus was ascended to heaven, 10 days of waiting. Pulo kaadlaw. Where are they? They are on the upper room. Wapatalang pinusin pastor na nagpulo kaadlaw. Huwag uli-uli.
usahon na lang ang akong negosyo, usahon na lang ang akong mga soket. Pero sila, hindi nila inaatubili anuman ang nasa kanila. Ang importante ay makatanggap sila ng banal na Espiritu. Everybody say amen. Wala silang pakialam. Meron na silang isasaing bukas. Ang inaalam nila, mga kapatid, yung pangako ng Diyos, yung promise ng ating Panginoong Jesucristo that He will pour out His power. Everybody say amen. Minsan kung bakit hindi tayo makakatanggap ng banal na Espiritu dahil marami po tayong iniisip. Kailan tayo matapos yung pangangaral na to? Everybody say amen. Kapag yan ang nalagat, yan ang nandyan sa isip mo ngayon, pwede ka na umuwi. Grabe naman si Pastor. O pwede ka na umuwi. Kasi kung nag-isip ka ngayon, umuwi ka na, umuwi ka na. Amen, hallelujah. Sakit tayo mo mas episode ko. Tinuot mo po. Eh, babang-babang ka na ang nagsuot. Babang-babang ka sa kahong sa ito. Ang ubang ko sa mga tawag ng Diyos, ibawas ka na ulit. Pero walang ibang gusto makanawag ka ng Diyos kahit aabot panahon ng gabi. I want power! Lahat ay magsabi, I want power! Ito yung nangyari sa kanila. Thickness of waiting. When they all in one accord. Ibig sabihin sa isang araw, dalawang araw, tatlong araw, pang-apat, hindi pa sila nagkakaisa. But when they all in one accord, suddenly, there was a rushing of mighty wind. Sa kalimbagan at tunay na holog na niabot sa inahang kaliwala, hangin ka na isumahon sa amin na minunong tingin sila na nakatipon. O sa sunod, kung ano rin gina na daw kanayo na impakong sa tagos sa pagsapag sa kanila. And in verse 4, o sa diha, kami abot kanila ang Holy Ghost. Usa ka ka-excited mo. Usa ka pag ang day of celebration sa ilahang inabuhi pag-exod, that is the first time. Because nobody knows about the Holy Ghost. Nobody knows that they speak in other tongues at the time. Haman makapunti na pag-exod, wow, usa ka ng Holy Ghost, usa ka ng promise, nag-isahan sa iyo, excited ko kunawa ka na. Usa ka ng promise, nag-isahan sa Diyos, I am excited. If you never experience that, you must be excited for that. Kung wapa ka na kasi natin, dapat maging excited ka mga exod. Sa na-excited sila, sa lahat ng kahiyosa sila, wow! And they began to speak in tongues. Ang tinuod ko ng kadawat ng Holy Ghost at sulti pinulungan. Amen, amen, hallelujah. Daghang Pentecostes na ron, daghan na ron, nag-celebrate of Pentecost na awat-awat. O sa mga awat-awat? Power para ba o parang sibuko? Super saiyan ka. Pag-alam mga eksod na abulitan. Kita mo na. No, kanang negro mo ang wati mga eksod. Inikata na sa drummer, bulitan ang drummer. Oh, ang audience makata na mga eksod, bulitan. Tingnan ang nakadawat ng Holy Ghost. O hindi itaw na ang Holy Ghost. Nindot pa ng musayaw ka, nindot pa ng bulong sulok-sulok ka, nindot pa ng buhay ka, nindot pa ng kanagsulok-atong ka, pero hindi pa na maiilahanan na nakadawag ka ng Holy Ghost. Invite me mga eksod na tandog ka sa presensya sa Ginoo. Natural pagkatandog ka, tinulay emosyon na mahita mo, pero hindi pa na maiilahanan na nakadawag ka ng Holy Ghost. Maiilahanan na nakadawag ka ng Holy Ghost sa diha ng mga itong ka o meron ka pinulungan, sumawa,
Di ba? Huwag ko pakialam, di habang sumakan ka, ang importante, mabati na tuwing. Ano tayo kumuha? Ito ka, ikaw sa tapang mo, garibay, malhinag ka, na ikaw na yung matigpitinag ka, mga iso. Amen! Di ba? Ano to lang sa akin? O, kisa may naka-realize yun namin. Ang banaluhog ito ko iso. Ano ko dito ako pangalan? Muna namin nagahihil nito. Yung pasandi. Kaya! Mapilig! Tipid pa ba na? Iba-ibang maumay ka na gusto. Magkamo! Namin ko na yun! Nahuli ko! Sparto! Nahuli ko! Sparto! Baptism. Ang Holy Ghost baptism, mga igsoon, ang ebidensya na nakinawag ng Holy Ghost. Kanang usubog ka dito sa mga tao. Mauna yung atong pinakita ng igsoon. But you cannot invite the presence of the Lord kung walang may buhaton, kung magmuyong ka. Kung di ikaw magahig, I don't think so that God will pour out His Spirit to you. Kaya ang balakan ng Espiritu, ibubukas sa Ginoo sa kanang iwaw. Even in the Biblia, open your mouth wide. Open your mouth wide. This is a celebration. Nakita ka rin ka nag-celebrate mo na igsuong nga naghilong. Okay. Diba? Sa kalibutan, kung sa manin Pentecost, itawag ni mga igsoon, this is the best of Pentecost, diba? Ngunit kasagaran, pista sa adlaw sa Pentecostes. Another term na mga igsoon, that was the time na sila, kung ako buhatag sila, ang 58 sa Bible ng igsoon, this is the first time, ngunit ang panahon na sila kumuha sa ilang pinunahing ating. The first fruit, muna sila during the time, huwag yun sa Jerusalem, mga igsoon, anon sa paghalan, sa tanan nilang mga kinitaan, sa tanan nilang abo, sa tanan bunga nila, magkuha sila ang first fruit niya na, ulit that on dito sa Jerusalem, aron ihalan. And that's the time, maupod ang pagkubok sa mga ang Espiritu sa Ginoo. Amen. Dili galing no. Pulungan daw pinakot. Why ulit? Ako nagulit pa lang mo ba? Pero, yung ulit ko mula sa Jerusalem. Pero sa mga mayroon na ito, kung hindi mo bulat dito, utak din sila eh. 120 na bulat. Siguro na, bulat pa sa Ginoo ganda. Siguro po sa Ginoo ganda na sa ginadaan. Yung utak iba kanus pa nato, kanus ibupo sa Ginoo ang yung balang Espiritu. Siguro naman nato ganda sa ginadaan. Ngayon to, apa na importante? Di ko ulit! Di ka lang ulit! Hantod ka di ka kanawakan sa isahan sa Ginoo! Praise the Lord! Di ko ulit! Hantod di ko kanawak sa isahan! No! Kung nagpabilin sila bang hallelujah, remember this. Today, more than ever, people need hope. Healing and hope come through revival. Niabot sila Pedro, grabe ang kahon sa Ginoo, human na nakanawag ng Ginoo. Di ba si Pedro gitagaan og susi sa Ginoo sa pag-apoy sa gitarian sa langit? Sa Mateo, di ba? Oh. Kung mo tanaw mga igsoon, gitagaan siya, Pedro. Upon this rock, I will build the church, and the gates of hell shall not prevail against this. And I will give you the keys of heaven. Kung sa may imong luwagan diri sa yuta, pag-ilong linuwagan sa langit. Kung sa may imong pinugkos diri sa yuta, pag-ilong pinugkos sa langit. Isa kita
Sumpa ka, Pedro? Na, hindi ko kakasuot. Kanang tingala sa yung susi sa balay. Sumpa ka daw na. Gawas ko tulog. Sumpa ka daw ng suhay. Ayaw ko ng dula. Di ba di ko kakasuot? Pero sa niyang kusunod ka niya, kasuot ka. Kasi yung dasa susi, ang susi sa kagilihan sa langit, ihatag yung Pedro pa muna. Kaya nga, in the book of Acts, sabi lang nakulong sila sa Holy Ghost. Sila nga, kinsa may pinuna pagbuka sa puno sa kalwasan. Sa niya na nanawat na sila Holy Ghost. Sa nanawali si Pedro. Mas managkatupang nabasakot na na. Isakitan sa kasing-kasing. Saya magwali ang pastor uwan sa kita, walang magupot. Natural na sa una pa, dagan ng maguputan. Pastor, nalay ng magupot niya sa krino na pastor, kaya krino na sa artista may sa Bible. Kaya niya nagmagupot ko. Diba? Kaya na nagawang Holy Ghost, kumanan, bugal-bugal mga niya. Sa magwali ng pastor, yung may laraw. Kung nakanak sa inyong simbahan, sa krino na sila. Mahal magupot ka karong mo. Pagbubuh, magbubuh ka sa Holy Ghost, mawala ang iyong pagkagulit. May reklamador, sa dahil ng reklamador, ikaparte na sa simbahan. Pero pagkadawag ng Holy Ghost, inuunay mo sa anak, tingnan yung pagka-reklamador, mawala. Kalagpakan na ito ang ating Holy Ghost. Biblia, reklamador, kami mga iksoon. Pagkadawag nila, kapag mga iksoon ang kapal. Lima ka pagkadawag ng Holy Ghost. Pila ka pinulungan ng kilito. Sa inyong ibanan. Pila. Uy, celebration natin ni mga iksoon sa Pentecost. Report na kayo ba no? Pila ka pinulungan ng ilang kilito. We need to know the history. Ano yung celebration eh? Kinahanglan makay maluta. Usay na inabo sa history, sa adlaw, sa Pentecostes. Diba? Pila! Pila ang nagtigog sa Apilog! Pila! Kapag nagtindi? Sinto 20! Kung ito mo nalagad sa mo, kaya mo mayroon mo sa kung nasa-basa sa Pilipinas. 120 ang nagtigog na nagsuon sa adlaw sa Pentecostes. Humaniana, nakanawag sila ang Holy Ghost, nagsugod sila sa panglitok sa nagalain pinulungan. And after that, mga igsoon, matod pa sa Bible, mga Galileanhon lamang kini, nga nung nagdito pa ni sa atong pinulungan. Ang uban dito mga igsoon, taga-Krita, ang uban taga-Ethiopia, ang uban taga-Mesopotamia, ang uban taga-Asya, ang uban taga-Arabia, ang uban uhain ka kita. O nagdigo sila, di pa kani mga kawahala, mga Galileanhon na kani, nga nung nagdito pa ni sa atong pinulungan, mahitungod sa kahimulungan, buhat sa Diyos. Pati sa inyo ako sa ilang dito. Ako nag-isaya, binisaya ko. Ay, Lindsay, wala ko dito. Binisaya ko, gusto ko din. Pagkatapos ng pag-uwi, Lindsay. Amen. Ninong ko mga igsoon sa itong bisya, kaya nagbali sa nagtutunang panahon, pati pa sa kamalong magkalo, di ba magkamalong bisaya? O di ba kamalong English? Ingon siya, di ba abot siya dito mga igsoon sa sabong na, ikigan sa sabong din. Padulong siya sa sabong ka, di kabalong ng igsoon mo. Tagalog di ko kabalong ng English. Ikaw may pagkakot ng kapasan. Nasa una ko may Tagalog. Yung mali mo sa una, pinagbilang. So di, kapag siya dito, ang amin mo, doktor, ang one ng Tagalog, pero wali siya Bisaya, ingon na itong Tagalog pag-igsoon na ginikanan sa mga membro sila. Anong pagulungan na tayo magsasamba dito? Hindi natin maintindihan yung pangalan ng pastor. Kahit haluin man lang, kahit mayroon man ng kunting Tagalog at saka Bisaya, kapala naman mayroon kaming makukuha, wala na kaming makukuha dyan, ayaw na kaming magsamba ulit. Ito yung tiro ko ng pastor. Kung ikaw naman nandun, hindi mo maintindihan yung pinagsasabi. Babalik ka ulit, hindi na. Hindi na. Kaya sa amin sa simbahan, minsan nagtatagalog kami, minsan nag-Bisaya, minsan pinag-English, dahil meron pa kayo subscriber na Tagalog at saka English. Everybody say amen. Kaya halo-halo na po mga kapatid para yung mga subscriber ninyo
manis. Praise the Everybody say Lord. amen, di ba? Eh, kung may Tagalog ka dyan na subscriber, ayun lang pala sinasabi mo, tungkol Bisaya, hindi maiintindihan. Let's take the book. Title na lang. Lagay na sa title. Yung palakpakan natin ang ating Panginoon Jesus. Tayo ng mga tayo. Hindi na kami babalik. That's why the time of the time, our bishop, he fasted for 35 days. After 17 days of fasting, yung mga hindi na nagsasambang kalanan, after 17 days of fasting, nagtataka, bumalik sa simbahan. Lahat ng mga hindi na nagsasamba dahil hindi makakaintindi, bumalik sa simbahan after 17 days of fasting. Nung bumalik, mga kapatid, nung nag-umpisa ng aral ang ating bishop noong unang panahon, ang sinasabi niya, ang Biblia na ginamit niya, Bisaya. But when they heard, ang sabi ng isang Bicolano, bakit kayo lang yung pastor natin nangaral ng Tagalog, marunong pala siya magsalita ng Tagalog, hindi nila naiintindihan na. Dahil ang kanyang binasa, lahat ng pinagsasabi niya, puro Bisaya, yung pakikinig ng isang Bicolano, yung pakikinig ng isang doktor, para sa kanila dahil naging Tagalog po. Ano yung speak and gospel? Hallelujah. Speak and gospel. At ang sabi nila, pagkatapos nun, pinagaling yung may sakit, yung may karamdaman, hindi na naiintindihan yung pag-aaral ng salita ng Diyos, bagkos siya pa'y pinagaling sa kanilang mga karamdaman. Ibig sabihin, nag-minister po yung kapangyarihan ng Diyos. Kaya kapag meron kang totoong Holy Ghost, mag-minister po yan dahil kasama po yan yung hope ng Diyan. Di ba? Paglaong, tanawa sa Pedro, human na nakanawa ng Holy Ghost. Kung nakaisok, bisa kita. Kaya kung nakaisok ka, musa man, kamahanan sa dito. Ang puting natin yung kamahanan mo rin. Kamahanan mo rin. Hallelujah. Huwag ka natin magkabar. Ang puting, huwag kang naman, nagalagan nito, kamahanan mo rin. Remember this, pagkakay dito sa kamahanan mo. You have power na nagawa. And ye shall receive power. After that, the Holy Ghost is come upon you. Bukit pasabot, pag nakakay Holy Ghost, you have power. Kamahanan ka, hindi ka kalawan. Ito natin sa inyo. Kahit kahong problema ka sa lagi ko pa kung ilang kahong. Everybody say amen. Meron kahong kapangyarihan. May kahong kamangaisa. Diba? Pero usahay mo kayo sa araw. Pagkadawa ko Holy Ghost, ano ba magugulat ang bago ko? Ano ba nagbukan-bukan? Diba? Ang ba nagiging ko, isi na, ang ba nagwala-wala na, ang ba maglurang ng mata. Spectator. Hallelujah. Hinaon din ka ba yung spectator na nung hamuna? We are part of the celebration. So, kung baka itatangday, hinaon ka ng tamangday? Everybody say amen. Kumusukod na ganit ang worship, kinahanglan kitang tanan mo worship because we are here to celebrate. We are here to celebrate. Hallelujah. Pagkakataon ka rin ng inyong star player o sa inyong ano. Ang pagkakaroon ka rin ng star player. Ang celebration din mga kapasta, standing ovation pa kayo soon. Karoon kasi ito i-celebrate. Si Jesus, ang pakalamhanan sa atong Ginoo, mao ang atong i-celebrate. Nailimaw ang lawa, mo naglawag kita, upatungbaw, upang dahil sa atong Panginoon. Sa kalimutan, kinsay mapansin. Sa kalimutan, kinsay mapansin. Di alam kita. Kasi patol ka rin, para hindi mapansin. Si patol, bakit? Magsaba-saba. Katong pinakasabahan mo, ito mapansin. Tama.
Katong babae, anak na ko. Sa iya mo na muna, 20 years, nasa issues na. But ingon siya, if I can touch the hems of his garment, Praise God. Hallelujah. I will healed. There is no miracle when you come to Jesus with you. There is power that will come out from God if you will go to Him with Him. You will never decide sa iyang tawanan ba. Ipagpili niya ang kinakatimawa. Tingnan ko doon para mapasaylo ang imong sala. Ang tungod niya tungod sa inahang rejection. Ilang ipapatay si Jesus Christ. And because of that, His blood was shed for us, mga igsoon, para lang na mahugasan gikan sa atong mga sala. Doon ang Bible po, without shedding of blood, there is no remission of sin. Tungod niya mga igsoon, sa dihang namatay siya, huwag sa mapilit sa iyang magpakamatay. After 3 days, He rose up again. And that event, mga igsoon, nagpakita siya sa iyang mga tinuran. And before He was ascended to heaven, tingon siya, go and make disciples. Go! He never said, go and make me first. Kasagaran kasi sa ato, mauna-una ka, makamit ko ka lang, araw magkilo ko ka kami bro. But never said that, mga igsoon. But God said, after they were convert, make them disciples. Everybody say amen. Go and make disciples. Minsan tayo mga kapatid, iniisip natin ako isang member lang sa church, walang pakialam dyan, kung sasabihin ng iba. Kaya kasali, karami na ng member, walang pakialam ang nangyayari sa church. But when you become a disciple, you have a responsibility inside the church. When you go and make disciples, not before that, you must enjoy the power from God. Kaya kung tingnan natin yung Acts chapter, kuman na nakagawag sila sa Holy Ghost, kuman sila nagkisikitan sila kasingkasin. Tingnan sila, kung sa may ang Acts chapter 2 verse 37. And to the other apostles, he said, what shall we do? In Acts chapter 8, repent. Lahat na ba tayo dito nag-repent? Amen, amen, hallelujah. Ang totoong nag-repent ay umalis na mula sa kanilang pagkakamulitan. Repent! There is a difference between repentance and confession. You can confess without repentance, but repentance with confession. You cannot repent without confession. You can confess without repentance, but you cannot repent without confession. Because the repentance is to turn away from your wicked ways. Yes, amen, amen. Pagdaling ko na mula sa iyong makasalanan, mga kapatid. Kung dati ikaw ay pala inong karunting na nalikod na. Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ. For what? For the remissions of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. Amen. Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ. Kailan yan nangyari ang pangalan? After Peter, he said, the Holy Ghost. Kaya hindi nagkakamali si Pedro sa kanyang bautismo sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Kung bakit ang iba dyan nagkakamali sa kanilang bautismo dahil walang Holy Ghost. Pero si Pedro hindi pwede makakamali sa kanyang pangalan sa Acts 2:38 because he was filled with the Holy Ghost. Puno ng banal na Espiritu. He was filled with the Holy Ghost. And when they asked him, what shall we do? Repent.
dahil naiintindihan ni Pedro yung utos ng ating Panginoon sa Mateo 28:19. Because Peter knows the name of the Father, he knows the name of the Son, he knows the name of the Holy Ghost, and the name is Jesus. And after the preaching of Apostle Paul, Peter, yun si Pedro, kung sa daghan pagpagpanulti, siya nagsulti kanila. Luwasan ninyo ang inyong kaugalingon, gikan ining sukwahin o hiwi ang kaliwatan. Hiwi. Sukwahin ang kaliwatan. And verse 41. Parang tayo ano? Masige ko dito mga iso. Kung ang tanang nisakop sa tulad, magsigiwan ni Pedro sa Day of Pentecost. Magsigiwan ni Pedro sa Day of Pentecost. Magsigiwan ni Magsigiwan ni Pedro sa Day of Pentecost. Masaman, putahan ako sa inyo. Kung sa iwali ni Pedro sa the Day of Pentecost that we celebrate today. Sige, iwali. Repent! Musapa! And be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ. Musapa yun. And you shall receive the gift of the Holy Ghost. Kung auban ka ninyo, nabautismuhan na, ay huwag pabilin, nabautismuhan lang ka sa anak sa atong Ginoo. But you need to receive the baptism of the Holy Ghost. Kasama yan doon sa pangalan ni Apostle Peter. Repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. Amen. Kung hindi ka mabaptized, you need to receive the Holy Ghost. Kasi yan po ang magbibigay sa iyo ng kapangyarihan. Kapag wala kang Holy Ghost, pag dumating ang ating Panginoon, hindi ka madadala sa langit dahil wala kang oil. Amen. Kasi ang Holy Ghost, mauli ang patina sa atong kaluwasan. It is a sign of your salvation. You already baptized in Jesus' name, but you can't receive the Holy Ghost. There is no sin anymore of your baptism. Kahit anong papel meron ka, kapag yan ay walang silyo, walang baptisa yan, pag ito po ay magiging silyado. Hallelujah! Ikisin! Wow! Sigurado ang akong kaluwasan! Sigurado ang akong kaluwasan! With Jesus God! With today, with tomorrow, I am sealed with the Holy Ghost! I am sealed with the Holy Ghost! That's what the Bible says, how important the baptism of the Holy Ghost is. Hallelujah, tayo ginagawa. Pinakilawat sa baptismo. Yan ang anawan. Ina. After sila ng pangalan, pinakilawat. 3,000 souls receive the baptism in Jesus' name. 3,000 ang nabautismuhan. Kaya huwag kayong mamangha mga kapatid kung mayroon mang magpabautismo dahil sa kanila nga isang araw lang 3,000 yung pinabautismuhan. Amen. We conducted crusade mga igsoon during our anniversary. In one day, we baptized 108 souls. Praise the Lord! Hallelujah! Everybody's and after this day, from January to May, we baptized 40 souls. Praise God! Hallelujah! Amen. Did you say that kung nagpapalo ka doon sa pagbabags, ang aming pong ang aming pong aim at layunin mga kapatid, na nung una kami po ay sabi, Lord, kahit isang buwan, kahit isang dalawa. And God honored that for 2 years. Na every month, meron kami mabaptized. Sabi ko,
Amen. Hindi monthly yung kanilang conversion, pastor. Daily. Araw-araw. Mayroong iniagdag sa iglesia. Yan po ang dapat na mangyari sa atin. Kung hindi man kayo nag-baptize ng isang buwan, magkaroon ka, Lord. Kahit sa isang buwan, mayroong isa. At least pag-abot sa isang katuwing na dumagal ng bruising. Hallelujah. Amin siya kung walang isa. Says, come on. This is a celebration of bringing growth to Jesus Christ. Nagdalatag mga inani, Lord, for this year, Ginoo, ano na hindi magagalag na pinawal. Lord, niya sila. Lord, mag-enjoy na, magpasalamato na, kay miati ka, kung na kailangan sa tingnan sa Ginoo, lipay ka, na makawang sa Ginoo, Lord, I have the right to celebrate the second. I have the right to celebrate the Holy Ghost baptism. Why? Everybody say amen right now. Everybody say amen. Ipunga ka sa imong pagpapalagan sa Diyos. Hallelujah. Wala ka sa atin. Kaya masing magdebate mo. Pagli sa iyo mag-imbita. Bring visitors in the church. Pag-abot sa simbahan. Pag-abot ka buwan pa rin ang tuwa. Baka na, di ba susunod? Ganaan na umani. Welcome kayo po nito. Ako yung mag-isang wala. Pero ma-feel niya. Pag-abot sa simbahan, yung mga igsoon na ang mga disciple sa Diyos, di ba na ako yung nasiro? Pag nakita ang bisita, mula pa nga ako. Nag-bisita ka, saan na ito? Daghang kinamang katang doon ang igsoon na manukat, sabi ko sir, isura na sila kayo. Hallelujah. Mga Diyos, magulang, kung dahil bisita. Pag-abot kung dahil bisita, sabi sa mga matanong, ihakalis matanong. Hindi na nag-igsoon after 20 minutes, layo ay 30 minutos magpapautis. Ang sabi ko, let's go back. Let's restore the book of Acts of conversion. Because the book of Acts of conversion ng Exxon, daily in the temple, there were many souls added in the church. Araw-araw po yan. Meron pong iniagad doon sa iglesia. After they were baptized, sinusunod po yan ng discipleship para po sila ay nanago sa kanilang paglilingkod sa Diyos. Sabi ko sa church, 10 years kayo naglilingkod sa Panginoon, hindi kayo dumaan ng discipleship. Wala kayong alam. Sabihin, marami kayong alam. Pero sa akin, sa simbahan ngayon kami 30 years sa church na naglilingkod. Akala niya, maraming alam. But if we go to our disciples in Christ, pastor, kayo walang alaman. Akala ko marami ko nang alam. Kinder pa pala ako. 30 years. They have many Bible verses, but they don't know kung ano, pag-arrange, pag-ano mag-deliver, yung salita ng Diyos, paano yung conversion, para isa kahindi, na ang galing para isa kahindi na napakagaling mag-explain ng kanyang anak, pero hindi makakonbensi ng isang tao na kumuha ng anak nata. Kaya ang labas, debate ng debate. Mga kapatid, huwag na tayo mag-practice ng debate. Mag-practice tayo kung paano tayo mag-akay ng kaluluwa sa ating Panginoong Jesucristo. We teach them how to catch fish. Kasi ginawa tayo ng ating Panginoon to become a fishers of men. After nakadawag ka ng Holy Ghost, you are a witness. Paano ka magsaksi doon po sa mga ginawa ng Diyos sa buhay mo, kapatid? Kaya sabi ko sila, bakit mo nagtulungan ng Holy Ghost? Hindi pa nga na ipanganak. Palakarin mo na. Diba? Huwag pa na himukso, panakpo na. Uy, makataro sa. Amen. Hallelujah. Usahay gusto ba na ito ang leksoon na